May choking na ga. Paabot may booking kay. Ano? Elmer nasaag niya sa ba? Asa sa Kantawan? Asa ka nasaag sa Kantawan? Di man to katawan. Oh. Purok kuno to, purok. Puro ambot sa tong purok ka to kay nagpurok-purok man ang kaupaw rito. Naupaw sa pangita siyang customer, naabot Kita siya. daw man dito ang customer Bukid. na to, natog rin gahak sipang og tawag sikog ayo, wanyo di ay. Di ba may mga step? Si tip, tagip-tip. Tagip-tip na tagip-tip. Tingnan lang. May parin si ano. Buhay ko ani, walay scam na yung booking, puro ni. Yung location ni padul. May lapas-lapas ni. Yung location si ma'am. Way simang-simang. Okay lang kay. Paano naman? Kuta naman. Oh, Utak. Utasan. Utamaw. Tang sugod ng kita. Hakot og kalaay dire. Tagsa maging booking, gusto ko oras mapaabuton. Uman, irumpin pa. Nara sa atba, uman, hatog din sa perting layo ah. O, gabae. Tayo mo sabot sa tao na nga bago pa mo nag-practice ko. Orders ko anda. Pero, search sa gamay Google ba kung saon. kasi gilamat na to. Ay, di malaman ito yun. Kadako ng mapa sa kong upaw, sa kong ulo. Lamatol pa dyan. Sa agresya sa gano'n yung booking. Rumpin, wala mga kuhan. Be sure, rumpin kay dilalin. Edit na ba kayo? Marami chowking nagawa sa buborder. Malagway booking. Buwat ko sa order. Huwag yan po'y booking. Si bookingon. Booking king. Gawat sa may order dari chowking. Balagway by booking.